Ayan, good day mga boss. Meron lang akong share about dito sa issue nitong Nissan Sentra Series 4. Pare-pareho naman halos lahat to. Yung pagto-troubleshoot dito regarding dun sa no start issue niya. Ayan, no start siya. May click pero walang crank, tapos hindi nag-start. So yun ang issue nito. So sa mga kotse na Toyota man yan, Mitsubishi, Honda, ito Sentra, Nissan, kahit anong sasakyan naman, Mazda, yan, halos pare-pareho naman yan pag troubleshoot nyo. So check natin yung sinasabi kong no crank at no start. So may click siya. Tingnan natin ha. Ayan, accessories. Ang sunod yan, start na. Start natin yung engine. Subukan natin start ang engine. Ayan. So nag-click lang siya. At wala akong maramdaman na nagko-connect na kuryente o ano man. Pero yung click niya, dito yan sa may relay. Ayan. So ibig sabihin, working yung relay nung starter niya. So ano bang mga una nating i-check dyan? Kung paano ba natin i-troubleshoot yan? So eto, hindi ko pa to na talaga natatapos. At meron issue to na hinuhuli ko. Kasi na-check ko na halos lahat to pati wiring, pati yung ano niya. Pero ito, malalaman natin yan. So, una nating i-check ay itong terminal ng battery. Kung maluwag ba o yan, may corrosion ba. Yan. Check nyo kung maluluwag. Yan. Papunta sa starter, ito, check nyo doon sa likod ng starter yung connection niya kung maluwag ba o hindi. So, andito ayun, masikip naman. Ayan, masikip naman siya. Check nyo din yung connection ng kabila. Itong isa, masikip naman. Kasi na-check ko na po ito. Ito naman, yan. Check nyo din ito, connection yan. Ito, yan sa solenoid niya ng starter. Ito yung starter. Ito. Yan, yan. Solenoid pa lang yan nakikita nyo. Malaki yung starter niya yan. Papakita ko sa inyo mamaya yan. So, pag masikip naman lahat, nandun naman, okay din yun, naka-check din to. Sa B13 naman, madaling mabunot yung ganto niya. So, i-check nyo lang din yun, pareho naman yan. So, ito, chinek natin, mahigpit naman. Ito, minsan naglulus din to. Ito, madalas pala, ito. Yan, connection na yan. Kaya yung iba, inaano na lang to, rinerekta. Ito. Nabubunot kasi yan. At minsan, pag may corrosion na din dyan, yan, lalo sa loob niyan. Yan, tapos yan. Yan, pag lumuwag yan, nagha-hard starting siya. Minsan wala talagang response yung pag ini-start natin. So, i-check nyo rin yan. So, okay naman to lahat. Grounding niya, pati yung dito. Grounding niya, okay naman lahat. Pero ganun pa rin to. Ganun pa rin yung issue niya. May click, walang crank, walang start. So anong sunod natin i-check pag ganun pa rin? Yan. Check natin yung fuse. Teka lang Yan. Check natin yung fuse nung dito sa loob ng basket ng starter. So dito lang yan, takip muna natin. Ayan, sa series 3, yan, B14, ito dito siya sa ilalim. Exalta, ganun din ganun din naman sa B13, yan, nandito lahat. So titignan natin dito, pagbukas natin, nandyan na nakasulat lahat yung niya. Yan, i-check natin yan, starter, ayan, yan, starter signal. So ito siya. So pang ilan siya? 1, 2, 3, pang pinakababa. So bilang tayo 1, 2, 3, yan, 1, 2, 3, yan pinakababa. Ito po yung starter signal fuse. So check lang natin po yan kung busted o hindi. Ayan, titignan natin kung putol yung wire nya sa loob. Kita ba? Ayun, kita naman. So ito, buo naman po ito, buo naman yan. Ayan. Pero para makasigurado kayo, palitan nyo muna ng ibang fuse. O kaya kung may test light kayo, mas maganda. Kung wala naman, gusto nyo tingin muna kayo ng kapareho niya ng
ng amperahe. Ito 7.5, hanap kayo dyan ng kaparehan niya. Ito halimbawa 7.5, ipalit nyo lang siya dyan muna pansamantala para lang ma-check kung mag-start siya. Ayun, pag wala pa rin, na-check nyo na yon, kailangan nyo nang i-check ang starter kasi baka yung carbon niya hindi na talaga umaabot. Minsan automatic po to hindi siya madadala ng tulak. So baka yung starter niya ay yung carbon ng starter niya hindi na umaabot. So ito, na-check ko na to, nababa ko na starter nito at makakapal yung carbon. So sobrang dumi, nilinis ko na rin. Pagkabalik ko ganun pa rin siya. Tapos rinekta ko sa battery yung starter, chinek ko, malakas naman ang pitik niya ng solenoid at malakas din ang ikot niya. Pero pag pinapasok na siya doon, kahit irekta ko siya, halimbawa ito, rerektahan ko ng wire papunta dito, sisigna para yun ang magiging niya, supply niya, pumipitik lang siya, hindi siya nagdediretso, wala pa rin, hindi siya nagdediretso ng ikot, I mean hindi siya nagka-crank. Inikot ko na rin yung makina nito at maluwag naman. Ang inisip ko nga kasi iba kayo ng issue Tapos pinalitan ko to, yung battery ng iba, baka kasi kailangan lang ng malakas na supply, malakas na battery, I mean ganun din, ayaw pa rin. So ang ko dito na napansin ko, yung solenoid ng starter ay faulty. Ito mismo ayan. Ito mismo yung solenoid niya, ito yan. Kasi pagka po rinekta niya to, pinagdidikit niya yun sa wire ng solenoid, tsaka yung dito sa signal ng niya, ng galing sa ignition, dito rin, ito yan, pinagdidikit niya. Minsan umaandar, minsan hindi. Pero pag rinirekta mo din dito, ayaw talaga umandar. So faulty talaga kahit ibabad mo. Pero minsan doon, pagka doon, syempre mas malakas na yung pitik niya doon. Pag doon mo siya pinagdikit, mas malakas yung minsan umaandar. Ayun, pero minsan din ang hirap kahit igikit mo ng dikit. So talagang titignan natin kung yun yung rason niya, yung sa solenoid mahina na o faulty siya. Kaya tatry kong palitan yung solenoid niya muna. So i-check natin, babaklasin ko muna. Mahalagang malaman nyo po to, yung marami tayong nalalaman, mas nakakalamang talaga tayo. Ayan, kahit hindi man kayo gumawa, pwede nyo i-check sa mekaniko, i-share nyo yung nyo. Ayan. Kaya lang may mga mekaniko kasi na ayaw nilang pinapakialaman sila. So hayaan nyo muna, tignan nyo muna yung ginagawa nila. Pero kung kaya nyo naman i-troubleshoot na kayong mag-isa, di mas maganda, at least alam nyo kung anong mangyayari. Ayan, kung may mga katanungan din naman po kayo, pwede nyo naman akong i-message, PM. Sumasagot po ako, lagi po akong sumasagot. Ayun, wag nyo lang po akong minsan na pipilitin na parang nagdi-demand na kayo ng kasi po, syempre ang dami ko rin pong ginagawa, ang dami kong sinasagot, ang dami kong rini-research, ang dami kong iniisip, ang dami kong clients. So magtiyaga lang po kayong maghintay ng sagot para ma-analyze ko at ma-research ko yung problema ng sasakyan ninyo. So ito po, check ko muna. Wala po sa isip ko, wala pala akong starter at solenoid ng Nissan Sentra B14. Okay lang po, yun lang naman po ang mahalaga, na ituro ko yung paano i-troubleshoot kung ang issue ng sasakyan ninyo ay no start, no crank, pero may click. So yun po, sana may natutunan kayo. I-update ko na lang po kayo kung sakasakaling makahanap tayo ng pyesa para po dito sa troubleshoot natin na Nissan Sentra B14. Maraming salamat po. Please like and share, and follow na rin po sa page natin, at pag-subscribe na rin po dun sa YouTube channel natin. Maraming salamat po.